Ikaw. Nakakain na siya. Pagdila-dila na eh. Kasi meron yung palaman ito, kulay yellow, galing Netherlands. Palaman. Naiya naman. Ha? Ano ang yung Netherlands? Amoy nga natin. Amoy Red Light District. Amoy Red Light District. Amoy Red Light District. We're not from there, ha? Hindi po ba? Sa South kami, South. Sa South. I thought it there. Sa border kami ng Belgium and Germany. Yes. And Katsa, welcome to Paris. Welcome to Casimir. Ano ba to? Meron naman tinamaan. Meron pa isang tinamaan. Yung kay Freddy. Freddy Aguilar ba yun? Yes. Freddy Aguilar. Sino nag-request ikaw? Si Ate J. Junakis. Junakis. Yes, from Netherlands. Baka meron pa kayong request, sulat lang, para lang. Dagdagan nyo yung mga ano, para mag-chat sa Twitter. Kapag hindi tinamaan, dito na lang sa 8 on your bed sa kabila. Pwede pwede nga sa... Ayan. Meron mga may content dyan. Pero makadalaw tayo sa atin. Nakapunta ka na ng Asabab? Ha? Punta ka na ng Asabab sa Ratulan. Meron lang mapunta na ako. Sino yung request na anak? Saan mo hinukay itong anak mo? Hinukay. Happy birthday ba? Favorite niya? Favorite ng aking husband. Paborito daw ng kanyang asawa. Paborito ng kanyang asawa. Hindi, Dutch. Sige, let's go. Nakatingin sila sa akin. Nagtitingin tayo lahat. Magulang mo.
Kakainin ko. Kuya, kakainin namin po ang usap. Sabi kami dito. Sama mo to? Ano mo pagsama na lang? Hindi, magkaiba pa. Please. Iba kasi. Ano pagsama yung kanin? Ayun nga pwede. Biglang lumulong ng di mo makasin. Magsisisi sa isip mo, nalaman mo, ika'y nagkamali. Kaya kita lang tissue. Wait, baka maano siya may kutsara. Magsisisi sa isip mo, nalaman mo, ika'y nagkamali. Ay, may tubig pa kayo? May pa kayo ng tubig? Thank you so much. Diba? Maraming salamat. Yung request. Mamaya pa kayo request ha. Meron pang dalawa ah. Maganda mag-request na ako doon may yaman po na Jordan. Ano? Tama na. Oh, marami kaming pera. Hindi ko niya pa kami papunta kayo. So, our second jumper. Ayun lang siguro siya Ganyan talaga yan sa Kaya sa dyan. pupurihin ka na. Sulat din kami sulat. Joke lang po. Thank you so much for the compliments Thank you, from Netherlands. And best wishes for you. Anong pangalan ni ma'am? Mayan. Mary Ann. Ha? Ano ba yan? Ano ang pangalan mo, bebe? Ang pangalan ko? Ano ang pangalan ni ma'am? Mary Ann. Mary Ann, and best wishes po. Bakit Thank- mo sinama yung husband mo? Thank you. Mag-storbo. Girls night out. Yes. Bago isip mo. Thank you. Thank you. Mamaya katahin natin ng pang-ano si ma'am. Yes. Our first second jumper, Katya. O, yan na yung ating Ano daw? Wala nga daw. Dalawa lang ang na ano. Hindi kasi. Pwede pa mag-request. Di ito, gusto mo ng ice? Skus. Pwede pa mag-request naman kasi dalawa yun. Sabi niya nga kung gusto mo mag-request. Tagalog. English pwede naman. Bakit hindi niya makuha yun? Yes. Our second jumper for tonight is Katya from Russia. Daming viewers ah. Ha? Daming viewers. Ngayon? Oo. Ilan? Manalo-halo tayo. Ngayon, Ano ka? Rosy fans? Oo, Ngayon, papatanggal five. ng umay. Siguro kahit ano na lang. yun okay, hindi. Tayo, huwag na tayo mag-isa. Ako busog na. Hindi na? Hindi na. Ikaw tayo na lagi Ayun na. Ayun na. Ayun na. Thank you. May kami na pala. Kasya ba yung ano? Yung... Kuya, ito pa. Pag-iisipan pa namin, kuya, busog pa. Kasya ba yung kaokoy? Kuya, yung okoy parang ang laki. Katiin. Eh, tatlo lang Sa po. puli na lang sumunod. Sa puli na lang sumunod. Tatlo lang din. Kaya sa puli sa puli. Ito malinis to. Yan, may kanin na kayo bukas. Balot talaga. Sam- Ano yung ano? Yung sauce. Hoy, isama mo alam. Hindi tayo ng bagong na extra tsaka suka. Ito po siya. Nagbabalot na po siya ngayon. Ito na po yung isa Sharon niya. Ang ating lakwatsera hanggang sa Paris, nakarating ang aking pagbabalot. So, ayan guys, at least share tayo. Sa Paris tayo nagbabalot. Ay, hindi pala nagbabalot, nagsasharo.